Sawadee ka mga ka-ringing bells! This is Arlene Bergantin saying thank you for watching her again. At kung bago pa lang sa YouTube channel ko, mag-subscribe ka na, i-like mo na tong video na to, at syempre huwag mong kakalimutang i-hit yung notification bell para ma-notify kayo sa mga videos na i-upload ko. So for today's video guys, ang gagawin natin ay yung part 2 ng how to edit my videos on YouTube. So, yung gagawin natin ngayon ay part 2. So, mag-antay-antay lang kayo at gagawa tayo noon. So, ang ginagamit ko palang pang video edit ay KINEMASTer na walang watermark. So, isasabihin ko din sa inyo kung paano mag-download sa isang video ko ng KINEMASTer na walang watermark. So, gagawa ako ng video na hiwalay doon sa video na to. So, simulan na natin yung pag-edit. So, ito na tayo guys. Yung gagawin natin ay hahanap muna tayo ng Blackpink songs na Kick It. So, ito na siya. Pindutin lang natin yan. Ganyan. Tapos, i-crop lang natin. I-trim. So, ito yung intro ko guys. Ito yung intro. So guys, gagawa naman tayo ng video na sa voice changer. Kung paano mag-voice change. So, ito siya. Gaganyan mo lang siya. Ganyan mo siya. Tapos, hanap ka dito ng voice changer sa page. May ganyan. May page. May alien. May chipmunk. May chorus. May confusion. May death metal one. May deep. May disclaimer one. May echo stream 1. May feature 3M. May funny pitch. May kid. May man. May modulation. May radio. May robot. May robot 1. May space 1. May toolbox 1. At 2 man. So yung voice changer dito guys ay may normal, 2 pitch 1, alien 1, chipmunk, chorus, confusion, death metal, deep, disclaimer 1, echo extreme 1, feedco, TRM 1, funny pitch 1, kid, man, modulation, radio, robot 1, space 2 1, box 1 woman. So guys, kung hahanapin nyo yung voice changer ay pindutin nyo lang yung video na to, tapos click nyo yung voice changer. Ayan na, mag-voice changer na yan. Guys, tapos na tayo sa pag-edit ng intro, sound effects at voice changer. So tapos na tayo. So hope to see you soon guys. Bye bye. Thank you for watching.